Ilocos Sur PHO naman nilinaw na hindi nakukuha ang leptospirosis sa dagat. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Nilinaw ng Ilocos Sur Provincial Health Office o PHO na hindi nakukuha ang leptospirosis sa tubig dagat taliwas sa mga kumakalat na post sa social media. Ayon sa Disease Surveillance Unit ng PHO, ang sakit ay karaniwang nakukuha sa tubig baha o putik na kontaminado ng ihi ng daga o hayop na may impeksyon, lalo na kung may sugat sa balat. Sa Ilocos Sur, 7 ang kumpirmadong kaso ng leptospirosis kung saan isa pa ang ginagamot at 6 na ang gumaling. Pinalalahanan ng PHO ang publiko na agad magpatingin sa doktor kung makaranas ng lagnat, pananakit ng kalamnan o paninilaw ng mata. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.